naobserbahan na ako ng ingana nga nakauyab kag kano ang tan-aw nila sa imo kay mura na kauguan boring. You know what? It's nice when you flatten it a little bit. Oh my god. Yeah, push it down so much it's complete. Cosa linda, ay amor, amor. What is the playlist feature? I don't understand it. Yeah. So now let's play to you guys to understand that. So you have to put the playlist. You have to go and do the same thing again. So I always for each them individually, but a playlist is what actually people. Hi guys, good morning, everything. Pasensya na, dito tayo sa bathroom. Kasi si Tammy, well, good afternoon na. Malapit nang mag 12 o'clock. So, andito po tayo ngayon sa bathroom kasi kaninang umaga, may pinag-usapan kami guys tungkol sa isang bahay. So, ngayon, i-share ko lang sa inyo. Nag-usap kami, yung parang sabi ko, maupo tayo. Seryoso, usapang mag-asawa. So, anong gawin natin next? Kailangan na nating mag-hire ng truck trailer na maliit. Hindi sobrang liit like the last time na trailer para kinount ko sa kanya. 2 freezer at saka yung generator at saka yung furniture ni sister-in-law dalhin dito. The grill and also some of the tools. Yun lang. So sabi ko, dahil hindi mo ginawa, I mean, parang hindi mo feeling mag-move, parang feeling mo na ayaw mong gawin ito. So, okay lang ba sa'yo? So, sa kanya, okay lang ba sa'yo na tawagan ko yung kapatid mo? Sabi ko, go ahead. Sabi niya, tawag mo siya. Sabi ko, huwag kang magalit. Tawagan ko siya. Tanungin ko sa kanya kung okay lang bang tatawag siya ng U-Haul para mag-hire tayo ng tao, magkano yung tao, kasi alsa, kasi si Tammy hindi pwedeng mag-alsa ng mabigat. So, yung U-Haul may tao daw silang pa-hire para alsa ng mga mabigat. And then yung trailer is something 200 something or 180 plus yung 2 tao i-hire para sa mabigat na gamit. Maraming problema guys kung hindi namin ito. Marami ng problema ngayon na andito pa yung bahay. So, kailangan siyang i-let go na. Anyway, nandito ako sa bathroom nagsasalita kasi thank God, may extra income si Mister. Nasa bahay siya pero may ginagawa siya. Hindi ba may alam siya sa mga movies, kung paano iwan ko anong mga ginagawa niya. May kausap pa siya. So, nagmi-meeting sila, 3 kamo sila nagmi-meeting from other country. May mga movies kasi silang ipalabas. And then, dahil sa COVID, nangyayari ito. I-ano na lang, stream online, somewhere else, ganun. So kailangan nila si Tammy para paliitin yung para i-compress, para basta ganun. So, yun. So, yun yung ginawa ni Tammy. And then, nagmi-meeting sila. Nakapajama pa nagtrabaho. Kaloka, si Tammy nakapajama. Punta lang ako sa sa Filipino store. Nagpa-reserve ako ng cupcake and Obey cake, na cupcake. And sinina ni Tammy, malaki yung suot ko pang bahay kasi tabunan lang naman ito ng coat. So sasama daw siya sa akin pero doon nakahiga pa. Nasa pa na ganun. So, yan. Ganyan yan siya, guys. Tapos na siya sa niya, sa tawag-tawag nilang mga extra niya. Kanina lang. What? Look at this, hon. My rainforest shirt, really? I know he would react. Some of those shirts I like, really. Wear it. Fine? I know you like this too. I think everything. This one, I know you wear this too. That's what I'm wearing, because I don't want washing and face out. Nagbihis ako dahil alam ko talagang mag-react yun kasi gustong-gusto niya yung rainforest na yun. Pero hindi naman niya sinusuot, gusto lang niya. Let me see, suotin natin to. Kay biyanan ito, guys. Let's see. Malaki din ito, guys. This is Biyanan's
Sobrang laki, grabe. Sobrang laki talaga, as in. Pero, sobrang komportable naman. Bagong na ba yan? Ano yung susuotin ko? Ito, gusto ko to kaso lumaki na kasi yung katawan natin. Hot-hot na kaunti. Kumain ako ng lunch, guys. Yung kinain namin is, ang kinain namin sandwich. Ang sa akin naman is, yung champurrado. So, ngayon, punta lang tayo doon para magkuha ng cake. Nagpa-reserve na ako. Tinawagan ko yung nag-message ko sa sa may-ari. Can you get your mask? And I still think it's not in your Rochelle. It's not in the Rochelle. If it's not here, so it's not here. Can you look in the back? Maybe you put in there. No, the day it was raining, in the Rochelle, I took it out of the car and put the other coat in the car because the rain would ruin it. So. Oh, my arthritis is attacking me, guys, every time we get cold. So ngayon, andito kami sa restaurant kasi pupunta bukas si Lloydie at si Mark sa bahay kasi wala din silang ganap na buburyo. So ngayon, nag-order lang si Tami dito sa pizzeria. May mga iba-iba naman. Hindi pizza yung orderin namin, may iba-iba naman silang pagkain. So yun. Lasagna. And? Chicken franchise. What lasagna? Big one? No, like a lasagna, like a chicken franchise. And one order of a fruta de mar, seafood. In real time, they're monitoring Georgia. Yeah, right now? Yeah, and they said these machines right now are talking back and forth on the internet. Talking back? Like talking? Like people outside the, they're not supposed to be connected to the internet at all. People are outside, connected to them and getting data back and forth to them. Okay. Even now, like, wow, you expect. So my husband is holding the camera and she's not even doing it right. Anyway, so I'm done grocerying at Hannaford and so done with it. I just need a thing. I just buy something over there. You're listening something here? Because I see Yes. ups. Heading to Filipino store. He can't be. I want him to be my camera guy. So yung Filipino store kasi, guys, they're closed at 7:00. It's right here, guys. He just stay in the car. So yun, nakabali na tayo, guys, ng OB cake at saka biko. Maliit lang, guys. My husband is so busy, guys. He's like all the time phone. One day I will stay in my filming room and stay up there. Let's see if he will miss me. I know he won't. Yeah. Keep pointing the camera at me. So ngayon, hanap tayo ng mga papel. Tax ni Bianan kasi hinahanap ni Sister. And itong si Tami, hindi talaga ako kinausap. Makipag-usap ako, hindi tayo kausapin. Kasi busy sa mga cellphone. Hi guys, nag-i-edit lang ako dito. And look, tingnan niyo. Tingnan niyo. Tinitingnan ko si Tami kung anong ginagawa. I think andun pa siya sa bathroom. Kasi wala pa akong nakita. Look. Hi guys. So, habang andito tayo sa taas, meron lang akong meron tayong topic na i-address ngayon. Or Bisaya na lang. Bisaya na lang tayo. Magbisaya ta. And then magbutang ng taderi o Tagalog na para madali itong sasabihin ko.
naranasan ko ito or napifeel ko itong topic na to sa yung dito pa rin yung kadtong sa Pilipinas pa ko, dito pa ko sa Pilipinas. Ang ako lang nahinumduman, ang mga tao dito sa Pilipinas, kapag magkaano ka na, kapag makauyab gani kag kano, okay pa sa una, di ba? Okay pa sa una, nakauyab upan kano, maayo kay makagawas ka kung dalhon ka ana. Pag makauyab ka kaduha kasi nagbulag mo sa una, pag makauyab kag ikaduhang kano, lalo na kapag bat tigulang yung imong mauyab, ingnon lagi din ka nga, di man ka ingnon, pero ang tanaw nila ba, hindi naapog kay madungog na ang ilang pagtuo, mura na kag boring ba, bayaran ka ba, or nanguan ng warta lang, ganon, kasi tinuod man pud gud na agud, kay sa Pilipinas, daghan manggod ka ng mga kwarta lang giapas yung ang uban ba. Naobserbahan na ako ng ingana nga nakauyab kag kano, ang tanaw nila sa imo kay mura na kauguan, boring. Kuan pod ka nang naglisod naman ko ay Bisaya. Unsa pa kahag ka nang kuan? Dito ra ka mo sa Pilipinas magpuyo. Ambot lang karon kung nausaba siya, pero sa akong hinumduman sa una kapag naakay ka live-in nga Amerikano na tigulang na gamay, ang ilang tanaw sa imo kay lain, bisang imong pamilya or mga kadugo, ang ilang tanaw sa imo is ingana na, pero wala sila kabalo nga mura lang ka og nakauyab na og Pinoy. So kung nakauyab ka og Pinoy, mura gyapon nagpinoy og kano, nakauyab lang ka, lahi lag color, English lang sila, puti taas ganon, taas ilong, taas suwang. Nasa uban good kay lahi na ilang pagtanaw, nakauyab lang gani kag lain, tagalaing nasod, mura na kag bayaran na ka, or basta nga na ano ko na kay nakauyab man pud ko sa una good dito sa Pilipinas niya. Pagkahuman mga pila ka bulan nagbulag ra man pud gud mi, kay babaero baya to. Unya ang uban pud kapag sila yung for example, sila yung parang nag-introduce sa imo sa kano, ang iyang pagtuo nila kay sila na yung kanang dapat mobalos ka ba, ang ilang pagtuo kay kwarta dapat mobalos ka. Ingana na murag ako lang i-share sa inyo na dili basta makauyab ganig kano Amerikano or basta puti itong bisag unsa pa ng lahian na taga-ubang nasod ng imong napuyab, di ka boring, mura lang na siya og nakauyab kag Pinoy ingana, pero lahi lang silang sinultihan, lahig mga hitsura. Ang uban gani nga mga babae nakauyab og mga Pinoy na minyog Pinoy, pareha ra pud among kinabuhi sa ilaha, nakauyab, nahigugma, nagkaanak, nagkapamilya, ganon. Basta maura to, i-share ko lang sa inyo na ganing ana yun. Naadyoy uban na mo tan-aw sa imo na lain na kag lain nagtinan-awan kay kauyab og tigulang. Like tinan-awan, okay naman tinan-awan kasi mga tinan-awan, mga libat man to. Pero lain og kuan ba, naangyud kay madungog ng mga lain jud og taras, lain jud og huna-huna nila ba. Habs, where are you? I heard you whining. Let me find my boy. Where is he? I heard him crying. You're leaking. So you just leave the dryer in there like that. Anyway guys, so ngayon nag-defrost ako ng beef for Tommy. Well, this is not preserved, huh? No. Hot a burger. We made that burger. Actually, I did. No, actually, he did. I don't know who did. But, Yes, you do. huh? Yes, you do. You did it? So, ang gagawin ko, I'm going to put that in the electric grill. Squish it hard. Put cheese. Did you take some cheese out? Guys, this is what you're asking. The electric grill. This is really good. What? It's not a grill, it's a griddle. Huh? That's a griddle. Griddle. Whatever. It's indoor. Okay? So, it's his Cooks. There's no brand. It's just, you just look for like this, anything like this. So, That's the brand, Cooks. is that the one? Yeah. Cooks, guys. Like when you cook something with is cook. This one, electric also. So, it's like you can put stuff here. So, where's the other one? Yeah.
So it's not gonna be like blowing out? Lift it up. Wala, you don't even clean it, hon. Sure I did. Take that. There's a catch pan under there. Okay. Where's the extension? Okay, it's just in there. Well, this is a 3-prong, so you need an extension with this. There's a little piece that goes on. This is... Yo! It's not good what you're doing. It's not good. He says, I'm where I want to be. He knows this is his son. He knows. No. Burger. See? And turn on the fan. So the fan does sucks and smoke inside. And where did that go? Go under. You just filter it and it comes out. So now you have some smoke coming up. Yeah, it's brown quick. It brown so quick and uncooked inside. Ang bago ng burger, guys. Mabango siya. As in, kasi ang dami kasing nilagay nito ni Tami na ano. Kaya yun, ang bango niya, may pepper, may cheese, lahat-lahat na anong ginawa ni Tami dito. Mabango talaga siya as in. Kailangan siyang lutuin ng maigi kasi alam nyo na. Yun, mabango siya, guys. Burger. You know what? It's nice when you flatten it a little bit. Oh my god. Yeah, but you push it down too much, it breaks. No, I know, but I noticed that. Oh, but when you made it a little bit flatter, it's nicer. The burnt part. I know you say. Han, use the clipper, Han. Nilagyan niya ng cheese, guys. Tapos na yung iba, sabi niya, hindi daw niya lutuin yung luto-luto na talaga. Cook it more, big boy. It smells so good. Actually, this is a really good one. Finally, tapos na kaming kumain. Ang sarap ng ano, na nireko ko na ano, na beef. Masarap siya. Anyway guys, kapag bibili pala kayo ng electric grill indoor, hindi siya grill parang, iwan ko yung sabi na tayo, basta yung mga ginagamit namin indoor, kapag bumibili pala kayo, kapag lilinisin ninyo, huwag nyong basain ito. Removable ito. Yung isa naman na ginagamit ko palagi is hindi siya removable. Ang ginagawa ko lang is winawash ko yung sa ibabaw and then yung sa ilalim is andun yung mga ganon, yung mga electric part. So yun, hindi ko siya binabasa. Pero kapag maghugas kayo, dahan-dahanin, lalo na itong flat yung ginagamit ko, dahan-dahanin ninyo and then make sure kapag gagamitin ninyo dry, hindi basa. Kasi kapag basa, 'di ba, electric, 'di ba? Katyakot. Ginagamit ko siya pero wala naman siyang ano, delikado, wala namang nangyaring masama. I'm going to end this vlog early para maka-relax ako kasi bukas maaga pa. Maaga tayo bukas. Tapos na yung dinner namin. Nagustuhan naman ni Tami yung ano, yung burger. Honey! Asa na yun siya? Ay, pumunta siya sa basement. Kasi yung basement namin, yung refrigerator namin, 'di ba palagi yung ano, nag-ice. Inano niya, dinifrost niya yung ano para mawala yung ice. So sana yung beef binalik niya doon para hindi masira. Okay, did you put the steak, the beef? Okay, is it not gonna go bad to the color? Okay guys, I'm gonna end the vlog. Thank you guys. Han, say good night na. Hi guys. Good night. Okay, let me see if I can bring this beef to upstairs. Oh, it's cold here. It's fine. So I told you. Do I have to lock? Okay. It's colder pala. Ay. Anyway guys. Don't come crawling. You're right there looking. He's waiting here. Bye. Good night. Topi pa mo. Hala. Hello, babag. Bye, guys.